Good afternoon everyone. So our topic for today is all about the parametric equation, which is uh, derivatives derivatives of parametric equation. So ibig sabihin po is don sa last topic po natin sa differential calculus chapter five is yung pagkua o yung pag ano pag uh, pag isolate ng mga rectangular equation and after that yung pag obtain natin ng isang parametric. no? So, uh, doon sa last problem po natin, is hindi po tayo nagdi-differentiate o hindi po tayo doon nagdi-derive. Di dito naman sa topic natin, is, ang gagawin po natin is magdi differentiate po tayo o magdi-differentiate po tayo ng mga variable na kung saan tinatawag siyang parametric equation. So, ano ba yung parametric equation? So, ang parametric equation po is nagmula yan sa uh, although hindi naman talaga siya, kasi isa parametric kasi is, uh, parang ano kasi ano ba tawag dito so parang involved kasi yan sa mga in terms of x in terms of y o minsan kasi yan is y in terms of y lang so uh, parang two, to combination yan so kung makikita natin ganun sa problem number 1 meron tayong in terms of x and in terms of y which is pwede natin yan i-obtain no dun sa problem po natin pero hindi po natin gagamitin yon dahil uh, ang topic po natin is chapter 6 sa uh, Differential calculus is derivatives of parametric. So dito sa problem number 1, meron tayong question na find dy dx and d equal dy and dx equal. So sa madaling salita po is kukunin po natin yung first derivative ng isang parametric equation and second derivative ng isang parametric equation in terms of parametric. So dito makikita po natin na meron po tayong mga formula dito na binibigay. So halimbawa lang kung kapag tinuha po natin ang first derivative ng isang parametric which is yung dy dx ibig sabihin ito pa yung formula natin yung y prime is dy all over du all over dx and du so kapag kinuha naman natin yung second derivative ng isang parametric ganito pa yung magiging formula natin so ibig sabihin yung y prime po na nakuha natin dito i-differentiate po natin ulit then i-divide po natin sa original o yung first derivative mismo ng x no? o sa madaling salita sa second derivative ng parametric po ang i-derive lang po natin is yung uh, nakuha po natin sa plus derivatives. Then, uh, uh, kung makikita mo o mapapansin nyo is ang denominator natin is dx over du. Sa madaling salita, kahit ilang derivatives pa ang kunin mo, hindi mag-derive yung nasa baba. Kasi, tingnan nyo, napapansin mo is dx and du na lang, dx over du. So, ibig sabihin, uh, plus derivatives lang. So, hindi siya mag-derivative uh, o hindi siya mag -di differentiate unlike sa uh, numerator natin, na kapag kinuha mo yung another derivatives, i-derive mo ulit yung numerator. Then, yung denominators, walang magbabago. Hindi siya magpapalit. Ganun pa rin. Yung plus derivative lang ng x ang kailangan. So, mas maganda o mas maintindihan yan kapag sinolve natin yung problem number 1. So, i-try natin solve yung problem number 1. So, the problem number 1, kunin muna natin yung uh, derivative ng in terms of x. So, that is dx, no? dx all over du. Bakit? Kasi naka u yan, naka u function. So, so magre-respect sa u. So, ano ba yung derivative niya? That is the 3 u squared. Di ba? general lang, no? So, general. So, dito naman sa dy, sa y naman, dy all over du. Kasi, siyempre, nag-respect yan sa u, no? So, the derivative of use called u squared is 2u. So, ngayon, kukunin daw natin yung dy dx, no? So, ibig sabihin, ito. Kaya ito yung, ito yung gagawin natin. So, that's y prime y prime is d, dy over du. Ano ba yung dy over du? Ito, yung 2u. No? So that is 2u all over dx all over du. So ito yung 3 is 3u squared. No? So yan. So ngayon, isimplify po natin yan. So that is uh, totally, it, ito na yung ano natin. So uh, sabi dito kasi y prime. So that is dy over du. So kailangan po natin kunin yung derivatives nito and derivatives nito. So that is quotient rule. No? So pwede tayo mag-quotient rule. So, that is B U minus U dV all over B squared, no? So, yeah. So, B, ano yung B natin? That is 3U squared. Multiply sa derivative of 2U, that is 2. Minus U. Times derivative of uh, 3U squared, that is uh, 6U, no? All over uh, 3U squared quantity, no? Sa formula natin. So, simplify. That is 3 times 2, that is 6U squared. Then, 2 times 6, that is negative 12u squared, no? All over what? All over dito, 2 magiging 9. 9u to the 4. Bakit? Kasi tingnan yun. Hello, uh, uh, exponent yan. Rule ng exponent. So, uh, 3 to the power of 2 is 9. So, 2 times 2 is 4. So, yan. So, simplify pa natin. That is y prime. Ito, combine uh, natin. Ano ba yung lalabas dito? So, positive 6 to negative 12, that is the negative 6u squared, no? all over 9. So, uh, low of exponent. So, that is, ito magiging, oh, yeah, but, magiging ano ito, ito, ito. oy. So, pasensya, meron tanga dito. Pasensya na. So, yan, meron dumaan dito kanina. So, yan. So, ito, combine natin. So, ito mo. Tatanggal. So, yan. So, 6 over 9. Low, ano yan siya? Ah, uh, I ano natin, ano tawag dito? Pati Patito nakalimutan ko na. Yung So, 6 over 9 is negative 2 over 3, you no? Know? So, that, kasi negative 6 yan. So, that is negative 2 so, over 3, lowest term. So, yan. So, that is u squared. So, cool. so, ito na yung first derivative. So, first derivative. So, kunin naman natin yung second derivative. So, kasi hinahanap niya yung d squared y over dx squared. So, second derivative. So, the second derivative is double y prime is equal to dito. So, d, dy over d, dy over du times y prime. So, ano yung y prime natin? That is, ito. So, sa madaling salita po, ito, 3u squared, kukuni natin yung derivatives nito, kasi nga, dy over du, so, kailangan natin i-differentiate ito. I-differentiate ito. So, ang, ano yung magiging denominator? Ang magiging denominator natin is yung 3u squared. So, always ganyan po yan. So, kahit ilang derivatives pa ang kukunin mo, yan ang magiging denominator, 3u squared kapag parametric po. So, 'yan. So, simplify po natin. So, ito kung makikita natin dito is ito, pwede na natin hindi differentiate dito. Tignan mo kasi is 3d ito division. So, pwede natin 'yan i-simplify by division, no? So, reciprocal lang. So, that is double y prime is equivalent of uh, double y prime is equivalent of multiply 1, 2 magiging negative 2 all over what? all over 9 uh, to the 4 no? so that is double y so ito na yung second derivatives nung ano natin kasi that is the first derivatives ito nung second derivatives natin ito tapos sinimplify natin no? second, second derivative pala ito na sorry sorry ito yung uh, ano natin yung exactly na second derivatives ito sinimplify So, so, yung dinibide natin, nakuha natin yung second derivatives. So, that's first derivative and second derivatives. So, problem number 2. So, proceed po tayo sa problem number 3. Oh, Number 2 pala. So, oh, Sorry, sorry. Problem number 2.